Yo guys, so welcome back to another financial video. So for today's video guys, Axie Infinity naman tayo, okay? So first time ko mag-content about dito sa Axie Infinity. Okay, so para to sa mga first timer or newbie or beginner na AAP yung team. Okay, so stay tuned guys. Okay guys, so first round nakakuha tayo ng combo, Spinal Tap, Fish Hook, tsaka Star Shuriken para mapatay itong beast niya. Okay, so yung kalaban natin pala is Plant Base tsaka Bird PBB guys. Ayan, so nag-gain siya. Pero wala siyang nag-gain guys at wala tayong energy. Okay, so try natin tong Slap tsaka Shuriken guys. So para ma-activate yung Tail Slap, kailangan may ka-partner siyang isang card. Okay. So siya yung unang titira guys. Tingnan natin kung magpapas. Ayun, nagpas. Okay, so nag-gain tayo nag-energy dyan. Tapos nabawasan pa natin yung plat niya. Okay. Ayan, nag-October treat din tayo guys. Okay. So bumawas ng konti. Pero may barrier tayo. Okay, so siya yung unang titira ulit guys ha. Yung bird kasi yung pinakamabilis na Axie. Kapag mabilis yung Axie nyo, is siya yung malaki possible na siya yung unang titira. Hindi siya malaki possible siya talaga unang titira. So ayan guys, nag-combo siya. Dark Soup ata yan, tas dalawang ano. Pero hindi kinaya guys, kulang siya ng isang card. Okay. So pagkakataon na natin guys. So na-destroy nung kalaban yung energy nating isa. Ayan. So siya ulit unang titira guys. So ito pagkakamali natin, akala natin guys, tingnan nyo. Ayan, akala natin wala na siyang pang backdoor. Ay no, bullshit yung pamaypay guys. Sorry. Ayan, so ayan. Nabawasan tayo, sayang. Okay, so wag nyo ko judge guys. Newbie lang ako dito. Ayan. So try natin Try natin patayin. Ayan. Try natin patayin yung bird sana. Ang problema, nag-ano siya guys, hindi na prioritize at gumamit siya ng isang card. Ayan. So, yung kalaban nag-gain energy pero wala naman siya nakuha sa atin kasi ubos yung energy natin. So, dami nating error pero ayan, dyan nag-uumpisa lahat ng magagaling guys sa error. Okay. So, 70 na lang HP natin. Okay, so yung bird yung unang titira guys. Ayan. Okay. Bag. Tapos October 3. Ayan, so may armor tayo guys. Nag-armor din siya. Ayan. So may gain energy siya pero wala tayong energy din. So wala siya na-destroy. Ayan. So, yung bird nyo guys, unang titira na naman at napakabilis na itong bird. Okay. So, isip lang tayo strategy guys. Okay. Pwede natin patayin kung hindi titira. So, try natin. Ito, mira. Buti nag-try lang tayo guys. So, matatamaan yung plant niya. Okay. So, buhay pa guys. Okay. 2v1 yung laban ngayon. Okay, nag-October treat siya guys. So, bird na naman yung una. So, patay na natin tong plant niya. Okay, hopefully walang pang combo tong bird. Okay, so sensya na guys, hindi ko nabilang yung card. Okay, so bago lang tayo rito. Medyo nalilito pa ako sa pagbibilang ng cards. Ayan guys. Ayan yung pagkakamali niya. Nag-dark soup siya guys. Kung ako sa kanya nag-pass na lang ako. Okay. So, ayan. Try natin yung speed, guys. May tatlong energy naman tayo. Okay, so let's see. Okay. Dalawang pamaypay. Buhay tayo dyan, guys. 300 almost na yung damage. Ayan. Dalawang speed. Tapos isang damage. Okay, tingin ko mas mabilis na tayo. Ayun. O, diba guys? Mas mabilis na tayo. Yung Aqua kasi yung pangalawa sa pinakamabilis na Axie.
Okay, so tapos na to guys. Ayun lang. So stay tuned for more. First time natin to mag-content about sa Axie. Okay.